Pwede pong mangingi na pong pagkain. Sige, kain ka lang ng kain. Ito o tubig. Nagbayad ba yung batang yan? Wala po siyang pangbayad. Eh bakit mo binigyan? Bayaran mo yung kinain at ininom mo ha. Kung hindi magbabayad yung batang yan, ikakaltas ko sa sahod mo yan. Te, parang awa niyo na po. Huwag niyo na po akong palisin dito. Ilang beses na kitang pinagsasabihan pero hindi mo ako sinusunod. Lumayas ka na dito! Paano na ang nanay ko? Wala na akong trabaho. Nay! Gumising ka, Nay! Nay! Tulungan niyo po kami! Ang nanay ko! Nay! Nay! May malaki po tayong problema. Yun na nga ang nasa isip. Sir! Ano ba, Berto? Di ka ba marunong kumatok? Bayad daw po siya ng danyo sa ginawa niya. Ano ba naman yan? Ang laki na nga ng problema ko dito. Dadagdag pa siya. Parang galit na galit siya. Tumaas po ang sales natin ngayong araw, sir. Buti na lang. Tumaas ang sales. Gaganahan ako magsugal ngayon. Halos lahat, tinaya ko. Pati pera ko sa bangko. Mainit talaga ang ulo ngayon ni Sir Romeo. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Kina, Natalo ka na naman? Siguraduhin mo makakabayad ka sa amin. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Parang nangihiram si sir dun sa dalawang lalaki na to. Bigla pong bumaba ang sales natin. hindi ko din alam. Mukhang pabagsak na ang kumpanya nito. Ano pong nangyari, sir? Akala ko po, tumataas na ang sales natin. Saan niya kaya dinala ang pera? Siguro, kailangan ko ng bitawan nito at ipagbili sa iba. Ako na pong bahala sa problema ng kumpanya nyo. Paano naman, Mitch? Ako po ang sasalba nito. Hindi ako papayag. Hoy, tanda! Mukhang iniiwasan mo kami ah. Pwedeng humingi ng palugit. Sabi mo, babayaran mo kami agad. Wala eh, minalas ako. Pati yung kumpanya ko, palugi na. Wala kaming pakialam. Basta bayaran mo kami sa lalong madaling panahon. Pag naibenta ko yung share ko sa kumpanya, babayaran ko kayo. Kung palugit pa, kundi, may kalala. Pa, ano po bang nangyari pa? Nauwi sa malalang problema. Wala na bang ibang paraan? Nasaan na yung mga ibang negosyo nyo? Hindi ko na siguro kayang mamahala sa mga yun. Para naman natulungan kita. Sigurado ako na may kinalaman yung sinasabi nilang kanang kamay ni Papa. Pupuntahan ko yung sinasabi nilang naging kanang kamay ni Papa sa kumpanya. Ako po si Brian. Kaano-ano mo si Sir Romeo? Sino po siya, ma'am? Sabagay, kailangan ko siya. Tanggap ka na. Ngayon ko malalaman kung anong klase kang empleyado dati ni Papa. Uy, ikaw. Tumingin ka nga sa dinadaanan mo. Ha? Sino kaya yung mayabang na yun? Ako na pong bahala dito. Nagpapalakas yung lalaking yun kay Ma'am Mitz ha. Ako, ma'am. Okay lang naman po. May balak pa yatang manligaw. Halika nga. Bakit po, ma'am? Oh, Brian, may kailangan ka ba? Hindi niyo po sumabay sa akin. Nandun po yung kotse ko. Akala ko ba, mahirap lang si Brian. Saan ka nakatira? Diyan lang, sa kabilang village lang. Akala ko mahirap lang sila. Ibig sabihin, talagang mahirap lang sila. Kaya pala kumapit siya kay Papa. Para kami ng pagmamay-ari niya. Siguro pinapasundan ako ni Papa. Ba't nandyan ka? Di po ba pinapasundan niyo sa akin si Brian? Tamang-tama. Wala pang sundo si Mitch. Pagkakataon ko na to. Kung nga mo, na ibabalik mo na sa tatay ko ang kumpanya. Pagmamayari ko na yon! Akala mo maniniwala ako sa'yo? Hindi mo ako maluloko. Tao po. Ano yon? Bibili ka? Ate, pwede pong mangingi na pong pagkain. Sige, sandali lang. Ito oh. Ate, salamat po. Bata, saan ka nakatira? Ate, wala po akong bahay. Ha? Eh, nasan yung mga magulang mo? Wala na po sila. Kawawa naman pala itong batang to. Ate, maraming salamat po dito. Napakabait niyo po. Sige, kain ka lang ng kain. Ito o tubig, inumin mo.
Mitch, anong ginagawa mo? Nagbayad ba yung batang yan? Hindi po ate. Wala po siyang pangbayad. Eh bakit mo binigyan kung wala siyang pambayad? Kawawa naman po siya, kaya binigyan ko na lang. Anong awa-awa? Hoy bata, bayaran mo yung kinain at ininom mo ha? Malulugi ako sa ginagawa mo, Mitch. Alam mong konti na nga lang yung kinikita ko, tapos ipapamigay mo pa? Kung hindi magbabayad yung batang yan, ikakaltas ko sa sahod mo yan. Ate, pasensya na po. Dahil po sa akin, napagalitan po kayo. Hayaan mo na yon. Ako nang bahala sa nakain mo. Ate, salamat po. Alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Ano na nga ba ulit ang pangalan mo? Kenneth po, ate. Sige, mabait kang bata. Ate, salamat po. Sige, alis na po ako. Ate, parang awa nyo na po. Huwag nyo na po akong palisin dito. Ilang beses na kitang pinagsasabihan, pero hindi mo ako sinusunod. Lumayas ka na dito! Ate, wala na po akong ibang mapupuntahan. Ito lang pong trabaho ang inaasahan ko para sa nanay kong may sakit. Wala akong pakialam! Kaya umalis ka na dito! Ate, parang awa mo na po. Paano ng nanay ko? Wala na akong trabaho. Malala pa naman ang sakit niya. Nay, kumain na po kayo. Wala akong ganun kumain, anak. Kailangan niyo pong magpalakas. At isa pa, iinom pa po kayo ng gamot. Kawawa naman ang anak ko. Nahihirapan na siya sa pag-aalaga sa akin. Nay, kailangan niyo pong magpagaling. Para man lang sa akin. Gusto ko pang madugtungan ang buhay niyo. Sige, anak. Ganyan po, Nay. Para gumaling ka agad kayo. Salamat, anak. O sige po, Nay. Ubusin niyo na po ito. Para makainom na po kayo ng gamot. Oo, anak. Anong nangyari sa'yo? Huwag ka matakot sa akin. Hindi ako masamang tao. Pasensya na po kayo. At maraming salamat sa pag-aalala sa akin. Walang anuman. Teka, nagugutom ka ba? Hindi naman po. Okay lang po ako. Tingin ko kasi sa'yo, parang nagugutom ka at nahihilo. Ang totoo po niyan, pinalayas ako at pinagtabuyan ng amo ko dun sa tindahan na pinagtatrabahuan ko. Ano? Bakit naman? Kasi po, nakita niya akong nagbigay ng tinapay sa bata. Tapos, pinagbintangan niya po ako ng kung ano-ano. Hindi naman yun masama ah. Nagalit po kasi siya. Kasi sa tuwing may nanghihingi sa akin dun sa tindahan, binibigyan ko po. Akala po ng amo ko, hindi ko binabayaran. Yun naman pala eh. Sa tingin ko,
mabait tong taong to. Sir, bakit po sila ganon? Hindi naman po masamang magbigay sa taong nangangailangan. Pero kahit kaunting bagay lang, pinagdadamot nila. Talagang ganun ang ibang tao, hindi pare-parehas ang ugali. Oo, pero ang masama po doon, nawalan po ako ng trabaho para sa mababaw na dahilan. Tama ka. Teka Iha, nakapagtapos ka ba ng pag-aaral mo? Kahit high school man lang? Opo, nakapagkolehiyo naman po ako, pero hindi po ako nakapagtapos. 1 taon lang po, huminto na po ako. Ganun ba? Kung gusto mo, tulungan kitang makapagtapos ng pag-aaral mo. Naku, matanda na po ako para mag-aral. May pag-aaralan ka lang naman, base sa magiging trabaho mo. Ano naman pong klaseng trabaho? Nangangailangan kasi ako ng assistant ko sa business. Malaking bagay ang maitutulong mo sa akin kung sakali. Talaga po? Nakakahiya naman po sa inyo. Nako, hindi. Matagal na akong naghahanap ng mapagkakatiwalaan ko. Kung minsan kasi, umaalis ako ng bansa at wala akong mapag-iwanan sa mga negosyo ko dito. Mukhang magandang oportunidad para sa akin ito. Kailangan ko pa naman ng kita para sa pagpapagamot ni nanay. Ano Iha? Tatanggapin mo ba yung alok ko? Nakikita ko kasi sa'yo mapagkakatiwalaan ka. Sige po, salamat po. Kung yun ang nararapat, pipilitin ko pong matuto. Nako, huwag ka mag-alala. Akong bahala sa'yo sa lahat ng pangangailangan mo. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito para sa nanay ko. Bakit? Nasaan yung nanay mo? Nasa bahay po, may sakit. Kailangan niya pong magpagamot. Ganun ba? Kung gusto mo, habang nag-aaral ka, papagamot natin yung nanay mo. Gagawin niyo po yun? Nakakahiya naman po. Pero hindi ko na po tatanggihan yan. Malaking bagay na po ito para sa nanay ko. Napakabait naman niya. May mga tao pa pala na katulad ng taong ito. Maraming salamat sa pagtanggap mo sa inaalok ko. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Malaking bagay po ang inaalok nyo. Siguro, alam ko kasi na malaking bagay din ang tulong mo sa kumpanya ko, Iha. Nakikita ko kasi sa'yo na may mabuti kang kalooban. Paano yan? Alis na ako. Ito pala yung number ko. Dito mo na lang ako tawagan pag kailangan mo ako. Sige po, salamat po. Kung gusto mo, hatid na lang kita sa inyo. Hindi na po, kalakarin ko na lang po. Malapit lang naman pong bahay namin. Sige, maraming salamat. Alis na ako. Mukhang mabait ang matandang yon. Oh, anak, nandiyan ka na pala. Mano po na. Oh, anak, bakit malungkot ka? Wala po, Nay. Anak, kilala kita. Alam ko may problema ka. Wala na po akong trabaho, Nay. Bakit naman? Anong nangyari? Kasi po, tinanggal po ako sa trabaho. Wala naman akong ginagawang masama. Bakit ka naman tinanggal, anak? Nakita po kasi ako ng amo ko, Nay, na binibigyan ko ng pagkain yung bata. Di ba, Nay? Wala naman pong masama sa ginawa ko. Oo, anak. Sadyang malambot lang ang puso mo para sa mga taong gaya nating mahihirap. Ewan ko po, Nay. Hindi ko po kasi matiis na hindi sila bigyan.
Kawawa naman po kasi sila. Mabait kang tao, anak. Alam ko, balang araw, may matatanggap kang biyaya galing sa Panginoon. May awa ang Diyos, anak. Makakahanap pa din ng trabaho. Opo, Nay. Hindi po ako titigil hanggat hindi po ako nakakahanap ng trabaho. Kasi po, Nay, naalala ko po kayo. Paano na po yung gamot nyo kung wala po akong trabaho? Anak, medyo malakas pa naman ang katawan ko ngayon. Alam ko po, Nay, na kailangan nyo pa ang tuloy-tuloy na papagamot. Oo, anak. Kaya lang wala tayong pera. Basta po, gagawa po ako ng paraan. Magtiwala lang po kayo sa akin. Alam ko, anak. May tiwala naman ako sa kakayahan mo. Ang hirap naman maghanap ng trabaho. Hello? Good morning, sir. Ako po yung binigyan nyo ng calling card nung isang araw. Anong pangalan mo? Ako po ito, si Mitch. Ako po yung tinulungan nyo ng isang araw nung pinalayas po ako ng amo ko. Ah, oo. Natatandaan ko na. Kumusta ka, Iha? Buti napatawag ka. Ang totoo po niyan, naghahanap po ako ng trabaho. Kaso po, nahihirapan po ako. Naalala ko po, may inaalok po kayong trabaho noon. Baka po may bakante pa. Oo, Iha. Sa katunayan nga, hinihintay kitang tumawag sa akin. Kung gusto mong pumunta dito sa opisina, nandyan yung address ko. Anytime, pwede kang pumunta dito. Sige po, Bukas ang opisina ko para sa'yo. sige po. Total, malapit naman po yung address ng opisina ninyo. Pwede po ba akong pumunta ngayon? Oo, pwede. Andito pa naman ako. Mamaya pa ako aalis. Sige po, sir. Papunta na po ako dyan. Oo, sige. Pasok. Magandang umaga po, sir. Oh, ikaw pala, Mitch. Halika, tuloy ka. Puka dito. Salamat po, sir. May resume ka bang dala dyan? Opo, ito po. Base pala dito nakapag-aral ka ng kolehiyo. Kaso, hindi ka nakapagtapos. Opo, sir. Ano, Iha? Payag ka bang mag-aral ng ilang buwan para matuto ka? Sir, paano po yan? Kailangan ko pong kumita para sa nanay ko. Di ba sabi ko naman po sa inyo, may sakit ang nanay ko? Kailangan niya pong magpagamot sa loob ng 6 na buwan. Walang problema dun, Iha. May allowance naman na ibibigay galing sa kumpanya ko. Siguro, sapat na yun para sa pangangailangan ng nanay mo. Talaga po? Maraming salamat po. Yun lang naman po ang iniisip ko, yung pang-araw-araw namin at panggamot ng nanay ko. Hindi ko po akalain na may isang tulad nyo na makakatulong sa amin. Tama nga po si nanay. Isang malaking biyaya po ito para sa amin. So, nagkakaintindihan na tayo para doon. Oo naman po. Kailan po ba ako mag-uumpisa para sa pag-aaral ko? Papa-enroll kita sa isang araw. Sige po. Sige, sa ibang araw na lang tayo magkita ulit. Opo, sir. Asahan niyo po. Maraming salamat po talaga. Tutuloy na po ako. Sige, mag-iingat ka. Opo.
Tama ka, Nay. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Ito na yung simula. At gagalingan ko talaga para maging proud kayo, Nay. Nay! Alam niyo po, may magandang balita po ako sa inyo. May tutulong na po sa akin, Nay. Gusto daw po akong pag-aralin, Nay. At pagkatapos nun, magiging maganda ang posisyon ko sa kumpanya. Tama po kayo, Nay. Na sa isang araw, may mas maganda pang trabaho na naghihintay sa akin. Nay? Nay! Nay! Gumising ka, Nay! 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 Hello! Tulungan niyo po kami! Ang nanay ko! Nay! Nay! Bakit wala pa ngayon si Mitch? Sabi niya pupunta ngayon siya dito. Hello, sir. Oh, Mitch, nasaan ka na? Sir, pasensya na po. Hindi po ako ngayon makakapunta dyan. Oh, bakit? May nangyari po kasi sa nanay ko. Ano nang nangyari sa kanya? Nasa ospital po siya ngayon. Nangihina po at hindi makabangon. Anong kailangan mo? Sige, pupuntahan kita dyan. Oh, Mitch. Anong sabi ng doktor sa nanay mo? May problema po siya sa puso. Kailangan niya po ng tuloy-tuloy na gamutan. Sige, ako nang bala sa gamot niya at bayarin sa ospital. Naku naman, sir. Nakakahiya po. Wala sa akin yun, Mitch. Gusto ko rin natulungan ka para sa nanay mo. Maraming salamat po, sir. Hindi pa man ako nakakapag-umpisa ng trabaho sa inyo. Malaking tulong na po ang naibibigay niyo sa akin. Hayaan niyo po, sir. Gagawin ko po ang lahat para makatulong sa kumpanya ninyo. Huwag mo munang isipin yan. Ang mahalaga ngayon, magamot yung nanay mo. Opo. Tara, punta natin sa loob para maayos natin yung bayarin at yung mga gamot. Sige po. Paano yan, Mitch? Mauna na ako sa'yo. Marami pa akong asikasuhin sa opisina. Maraming salamat po, sir. Malaki na po ang utang na loob ko sa inyo sa pagtulong niyo sa nanay ko. Huwag mo munang isipin yun. Basta, pag nakalabas yung nanay mo sa ospital, mag-report ka na sa opisina. Opo, sir. Gagawin ko po yun. Sige, aalis na ako. Sige po, sir. Mag-iingat po kayo. Sir, good morning po. Oh, Mitch, mabuti naman na nakakapasok ka na. Opo, sir. Pinilit ko pong pumasok. Medyo nakakakilos na rin po si nanay. Mabuti naman kung ganun. Kaya nga pala, makakapag-umpisa ka na ba ng pag-aaral mo ngayon? Pwede na po, sir. Handa na po ako. Sir, sabi po pala ng nanay ko, maraming salamat daw po sa tulong ninyo. Pakisabi sa kanya, walang anuman at magpalakas siya. Opo. O siya, sige, mag-umpisa ka na para sa unang araw mo. Sige po, sir. Magandang umaga po, Ma'am Mitch. Congratulations po. Salamat. Ma'am Mitch, alam po namin, deserve nyo yung narating nyo. Salamat. Nandun na ba si Sir Romeo? Ay, wala pa po, Ma'am. Ah, ganun ba? O sige, sige. Salamat. Pasok na ako sa loob, ah.
good morning po. Good morning. Congratulations. Maupo ka. Kaya nga pala, nagustuhan mo ba itong bago mong opisina? Opo, sir. Maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po mararating ito. Dahil yan sa pagsisikap mong makamit ang posisyon mo ngayon. Nako, sir. Kung hindi din naman ninyo ako tinulungan noon, wala din po ako dito. Hayaan niyo po, sir. Hindi ko po kayo ipapahiya. Sisiguraduhin ko po, nagagampanan ko po ang trabaho dito ng maayos. Mabuti naman kung ganun. Siya nga pala, may papagawa ako sa'yo ngayon. Sige po, sir. Ano po yon? Salamat po, sir. Mamaya po, pipilitin ko pong gawin ang mga pinapagawa nyo. Okay, good. Mag-umpisa na tayo sa project na gagawin natin ngayon. Sige, sir. Handa na po ako. Paano na to ngayon? Bumaba ang sales. Mitch, Sir, may malaki po tayong problema. yun na nga ang nasa isip ko kahapon pa. Alam niyo na po yung tungkol dito? Matagal na. Wala ka pa dito sa kumpanya. Talagang nanganganib na to. Dahil sa matinding krisis na nangyayari ngayon. Hayaan niyo po, sir. Gagawa po ako ng paraan. Tutulungan po kita. Sana nga, Mitch, may magawa pa tayong paraan para may salba ang kumpanyang ito. Hindi ako papayag, sir, na basta na lang babagsak ang kumpanyang ito. Sir! Ano ba, Berto? Di ka ba marunong kumatok? Pasensya na po, sir. May importante lang po akong sasabihin. Sige, halika dito. Dito na lang tayo mag-usap. Ano ba yung importante mong sasabihin sa akin? Sir Romeo, yung anak niyo po, nagkaroon po ng problema sa ibang bansa. Ano? Bakit hindi siya nagsasabi sa akin? Sir, nakita ko kasi sa post niya, nagtanong ako kung anong nangyari doon sa kanya. Bakit? Ano sabi niya? May nakaaway daw po siya sa kumpanya nila. At sabi po ng nakaaway niya na magbayad daw po siya ng danyo sa ginawa niya. Ano ba naman siya? Ang laki na nga ng problema ko dito. Dadagdag pa siya. Sir, baka kailangan niya lang po ng gabay niyo. Kausapin niyo na lang po siya ng maayos. Sige, tatawagan ko na rin siya mamaya. Sige po, sir. Alis na po ako. Sino kaya yung kausap ni sir? Parang galit na galit siya. Sir, may problema po ba kayo? Wala ito. Personal problem lang. Okay po, sir. Sir, uuwi na po pala ako. Sige, mauna ka na. Total, anong oras na rin? Sige po, sir. Alis na po ako. Mag-ingat ka, ha? Susunod na rin ako mamaya. Nay, Anak, kumusta? mano po? Bakit po kayo nagwawalis? Baka mamaya niyan mapagod po kayo. Anak, nakakainip naman kung wala kang nagawa dito sa bahay. Tsaka, maganda naman tong trabaho ko. Sige, Nay. Basta, huwag niyong abusuhin yung katawan niyo, ha? Bawal kang mapagod.
Oo, anak. Tsaka, dahan-dahan naman ako kung kumilos. Halika, maupo muna tayo. Siya nga pala, Nay. Gusto mo bang lumipat na lang tayo ng bahay para mas komportable tayo? Bakit? Ayaw mo na ba dito sa tinitirhan natin, anak? Ikaw lang naman po ang iniisip ko. May binibili po akong lupa at patatayuan ng bahay natin. Talaga, anak? Mabuti naman at may naipundar ka na galing sa kinikita mo. Oo naman po, Nay. Mahirap na kasi kung wala akong naipundar. Lalo na sa mga pangangailangan natin. May naipon naman po ako at nakabili ng share sa isang kumpanya. Alam mo, anak, nag-iba na yung buhay natin ngayon, hindi tulad ng dati. Kaya nga po, Nay, gusto ko na rin makalipat ng bahay pag napagawa ko na yung bagong bahay natin. Maganda nga yung nakikita mo, yung mga pinaghihirapan mo, anak. Oo naman, Nay. Hindi ko din nakalain. Dati, sobrang hirap lang ng buhay natin. Pero, eto tayo ngayon, nabibili na natin lahat ng mga kailangan natin. Dahil sa sipag at pagtsatsaga mo, anak. Dahil din po ito kay Sir Romeo. Siya po ang tumulong sa akin. Kaya darating din po ang araw na siya naman ang tutulungan ko. Ha? Sa dami ng pera ni Sir Romeo, anak. Posibleng mawawalan siya. Hindi po natin alam yan, Nay. Kasi po, nagkakaroon ng problema sa kumpanya. Talaga, anak? Naku, dapat magawa nyo ng paraan yan. Para maagapan nyo na. Yun nga pong ginagawa namin, Nay. Kaya ngayon, busy po kami sa opisina. Ginagawa namin ng paraan para maayos ang problema doon. Alam kong kaya mo yan, anak. Hindi magtatagal, lalago din ang kumpanya nyo. Opo, Nay. May awa ang Diyos. O siya, sige na. Magsasaing na ako at makakain na tayo. Ako na po, Nay. Ako na, kaya ko to. Sigurado ka po ba? Oo, magpahinga ka lang dyan, anak. Sige, salamat po, Nay. Sir! Oh, ano yun, Mitch? May magandang balita po ako sa inyo. Oh, bakit? Ano yun, Mitch? Tumaas po ang sales natin ngayong araw, sir. At baka sa susunod na araw, may posibilidad po na tataas pa. Talaga, Mitch? Mabuti naman kung ganun. Oo, sir. Sabi ko naman sa inyo, makakabawi na tayo niyan. Oo, salamat sa tulong mo at hindi mo pinabayaan ang kumpanyang ito. Dito po ako nakabangon. Sa hirap ng buhay namin noon, kayo po ang tumulong sa akin. Dahil po dito, marami po akong naipundar. Na akala ko, panaginip lang ang lahat. Na dati ay pangarap lang. Mabuti kang tao at may mabuti kang hangarin sa buhay. Kaya siguro, biyaya ng Diyos sa'yo ito. Lahat naman po tayo nabibiyayaan. Kaya sana, tuloy-tuloy na po ito. Nandyan ka naman, Mitch, na nakaalalay sa kumpanya ko. Kaya siguro, hindi mo hayaan ito na babagsak. Sige, Mitch, napadaan lang ako dito at may kinuha lang ako. Sige po, sir. Ako na pong bahala dito. Sige. Saan kaya pupunta si sir? Sir, akin na po yung gamit nyo. Bilisan mo, Berto. Sige po, sir. Siya nga pala, pupunta tayo ng bangko ngayon. Magwi-withdraw tayo. Sige po, sir. Ihanda ko na po yung sasakyan. Buti na lang, tumaas ang sales. Gaganahan ako magsugal ngayon. Sir, kape po. Salamat, Berto. Siya nga pala, sir. Malaki yata ang talo nyo ngayon. Oo, halos lahat, tinaya ko. Pati pera ko sa bangko. Baka malaman po ng anak nyo yan.
Hindi wag mong papaalam sa kanya. Hindi ko po sasabihin, sir. Hindi mabuti. May pagkain na bang linuto si Manang? Sige po, sir. Sandali lang po at itatanong ko. Paghain mo na din ako. Nagugutom na ako. Sige po, sir. Mainit talaga ang ulo ngayon ni Sir Romeo. Paano naman kasi hindi na tumigil sa pagsusugal? Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Sige na! Ayun po, sir. Sino kaya yung kausap ni Sir Romeo? Boss, pwede ba akong makahiram ulit ng pera? Bakit? Natalo ka na naman? Oo, hayaan mo. Sa pagkakataon na ito, nararamdaman ko na mananalo ako. Hoy, tanda. Siguraduhin mo makakabayad ka sa amin. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Oo, sigurado ako. Oh, ito. Ito lang yung dala ko. Mamaya na yung iba. Baka naman mabitin ako nito, boss. Mamaya na lang namin ibibigay yung iba. Di ba sabi mo sigurado ka mananalo ka ngayon? Kaya yan muna. Sige na nga, salamat. O sige. Yung mga sinabi namin ha, tandaan mo. Tara pre. Parang nangihiram si Sir doon sa dalawang lalaki ng pera. Ibig sabihin ba, wala na siyang pera? Mitch, anong ginagawa mo dito? Wala naman. Sino yung tinitignan mo doon? May nakita kasi akong dalawang lalaking kausap ni Sir Romeo. Ano? Mukhang hindi pa niya alam ang vision ni Sir Romeo. Kilala mo ba yung mga yon? Hindi eh. Yun ba yung kausap ni Sir Romeo? Oo. Tsaka binigyan ng pera si Sir. Baka nagkautang sa kanya ang mga yon. Oo nga. Siguro. Sige, uwi na ako. Mauna na ako. Sige, mag-ingat ka. Ikaw din. Pre, sandali lang. Kaya niya siguro manalo siya ngayon. Hindi niya alam, matindi yung kalaban niya. Kaya nga pre. Wala ng pera si Romeo. Kaya sigurado, may sasandaan yung kumpanya niya. Tara. O anak, kumusta rin trabaho mo ngayon? Okay naman po, Nay. Medyo nakakapagod lang po. Kayo po, baka nagpapagod na naman kayo dito sa bahay. Hindi naman anak, dahan-dahan naman akong kumilos. Konti lang naman ang nilabhan ko ngayon. Ano po? Naglaban na naman po kayo? Oo, bakit naman hindi anak? Tsaka konti lang naman yung nilabhan ko. Siya nga po pala, kukuha na po tayo ng katulong natin para hindi na kayo kikilos dito sa bahay natin. Ano ka ba? Dagdag pa yan sa mga gastusin mo. Nay, okay lang naman po yun. Para din naman sa'yo itong ginagawa ko. Sige, ikaw ang bahala anak. Tara na anak, kain na muna tayo sa kusina. Masarap pa naman yung niluto ko ngayon. Talaga po? O sige po, magbibihis lang po muna ako para makakain na rin tayo. Sige anak. Ang swerte ko talaga sa anak ko. Mukhang malaking problema na naman itong kinakaharap ng kumpanya. Malaking perang kailangan dito para maresolbahan.
Sir, paano pong gagawin natin? Nakakapagtaka po. Bakit bigla pong bumaba ang sales natin? Hindi ko din alam. Mukhang pabagsak na ang kumpanya nito. Gustuhin ko mang isalba itong kumpanya, pero wala akong perang magagamit. Ano pong nangyari, sir? Akala ko po, tumataas na ang sales natin. Okay na po ang lahat eh. Dapat, nagtabi man lang kayo. Saan niya kaya dinala ang pera? Sige na, maiwan muna kita dyan. Sige po, sir. Hindi ko akalain na magkakaganito ang kumpanyang pinaghirapan ko ng ilang taon. Siguro, kailangan ko ng bitawan ito at ipagbili sa iba. Mukhang hindi na magandang nangyayari kayo, sir. Hindi man niya masabi sa akin ang problema, pero nahalata ko na may matindi siyang pinagdadaanan. Handa na ako sa gagawin ko. Hindi na talaga kaya may salbang kumpanya. Kaya ikaw nang bahala. Sige, salamat. Sir? Oh, bakit? Sir, pasensya na po ha. Narinig ko kasi yung pinag-uusapan nyo. Alam mo na pala. Sir, kung mamarapati nyo po, ako na pong bahala sa problema ng kumpanya nyo. Paano naman, Mitch? Ako po ang sasalba nito. Wala po tayong babaguhin na gagawin. Kayo pa rin po ang mamamahala nito. Hindi ako papayag. Nakakahiya sa'yo, Mitch. Kung gusto mo, ikaw na lang mamahala dito. Di ba naturuan naman kita sa lahat ng gagawin mo? Pero sir, sa inyo pa rin to. Kapalit man lang po sa lahat ng naitulong ninyo sa akin noon. Mitch, di ako naghahanap ng kapalit sa lahat ng mga naitulong ko sa'yo noon. Sir, sige na po. Hindi ko rin naman kayang patakbuhin na mag-isa ito. Kaya mo yan, Iha. At alam ko, na kaya mong patakbuhin ang kumpanya na maayos. Eh, paano po kayo, sir? Di bale, matanda na rin naman ako at hindi ko kaya patakbuhin itong kumpanya na maayos. Hindi po totoo yan, sir. Alam kong ikaw po yung pinakamagaling na negosyante na nakilala ko. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Mitch. Nakakalungkot man po na hindi na po kayo ang magpapatakbo dito. Pero kayo pa rin po ang inspirasyon ko sa lahat ng ito. Salamat. Alam ko naman na kayang-kaya mong palaguhin itong kumpanya. Sige na, aalis muna ako at may asikasuhin ako. Sige po, sir. Mag-ingat po kayo. Hoy, tanda! Kamusta na? Mukhang iniiwasan mo kami ah. Mga boss, pwedeng humingi ng palugit. Palugit na sinasabi mo. Sabi mo, babayaran mo kami agad. Anong nangyari? Wala minalas ako. Pati yung kumpanya ko palugi na. Wala kaming pakialam. Basta bayaran mo kami sa lalong madaling panahon. Huwag kayo mag-alala. Pag naibenta ko yung share ko sa kumpanya, babayaran ko kayo. Isang linggong palugit pa. Kundi, may kalalagyan ka. O sige boss. Tanda mo yan, tanda. Tara pre. Good morning, sir. Anong nangyari, sir? Wala. Sige, alis na ako. Anong nangyari kay sir?
Parang may kinakatakutan. Ito boss, siguro naman hindi nyo na ako gagambalain pa. Dahil bayad na ako sa mga utang ko sa inyo. Madali ka pala kausap eh. Sa susunod ulit. Hindi na, magbabagong buhay na ako. Himala. Alam mo, yung kagaya mo, yung lulong sa sugal, mahirap na magbago. Kaya nga tanda, hindi magtatagal. Babalik ka rin sa bisyo mo. Tara pre. Tara. Yan kayo nagkakamali. Magbabago na ako. Gusto ko ng tahimik na buhay. Good morning, sir. Bakit parang malungkot po kayo, sir? Mitch, alam kong hindi mo pababayaan tong kumpanya. Kaya sa'yo na ito. At sana, palaguin mo ito. Salamat sa mga naitulong mo. Para hindi mapunta sa iba, itong kumpanya. Naintindihan ko po, sir. Alam ko pong mahal niyo po itong kumpanya. Kaya para sa inyo, hindi ko po ito pababayaang bumagsak ng tuluyan. Salamat, Mitch. Hindi na ako masyadong malulungkot. Kasi, ikaw na ang pinagkakatiwalaan ko ng lubos. Ngayon, sa'yo na mapupunta ang kumpanya. Mamimiss ka po namin, sir. Mas lalo ako. Mamimiss ko kayong lahat. Alam kong kahit nakangiti po kayo, sir, masakit po sa inyo na mawala ang isa sa pinaghirapan yung share sa kumpanya. Sir, bakit niyo po kami pinapunta dito? Mitch, Masong, magtulong-tulong kayo na palaguin yung kumpanya na pagmamay-ari na ni Mitch. Makakaasa po kayo, sir. Sana pagpalain po kayo ng may kapal. Kayo din. Sige, aalis na ako. Sige po, sir. Maraming salamat sa lahat. Mag-iingat po kayo. Ikaw din, Iha. Pagbutihan mo yung pamamahala sa ating kumpanya. Opo, salamat po ulit. Ber, akin na po yung bitbit niyo. Sige, Berto. Sige, alis na ako. Sige, sir. Boss, paano yan? Pag nalaman ng anak mo na wala na pala sa'yo ang kumpanya mo, alam mo na ba yung sasabihin mo, boss? Maupo ka nga muna. Salamat, boss. Di ko pa alam yung sasabihin ko sa anak ko. Kaya, wag na wag mo sanang sasabihin sa kanya. Dahil hindi ko alam ang gagawin ng batang yon kapag nakarating sa kanya ito. Kaya inaasahan ko na gagawin mo yon. Opo, sir. Hindi ko po sasabihin sa kanya. Mabuti na yung malinaw, Berto. Masakit para sa akin ang mawalang share ko sa kumpanya. Pero hindi ako nangihinayang dahil si Mitch na ang hawak sa kumpanya ko. Tiwala ako sa kakayahan niya. Oo nga po, sir. Madali na lang ang lahat sa kanya, kaya wala na akong pagsisisihan doon. Tama ka, sir. Nakikita ko naman kay Mitch na kaya niyang palaguin ng kumpanya mo dati. Oo, Berto, tama ka. Oh, Hello pa. Kamusta ka na? mabuti naman iho. Ikaw, kumusta ka na dyan? Okay naman po. Kaso, parang gusto ko nang umuwi dyan. At dyan na lang manirahan. Ha? Bakit? Ang ibig kong sabihin, bakit tayo mo nang tumira dyan sa ibang bansa, anak? Mas maganda dyan. Kasi, dito, naghihirap na ang bansa natin.
at mahal ang bilihin. Pa, gusto ko rin naman mag-stay dyan. Gusto rin kitang makasama. Isa pa, tumatanda ka na. Kung yan ang gusto mo anak, ikaw ang bahala. Nakapagpabook na din po ako ng ticket. Kaya sa susunod na buwan, magkakasama na po ulit tayo. Sige anak, hihintayin kita. Salamat po pa. Parang malungkot ang boses ni Papa. Naku, paano na lang? Pag nalaman ni Brian na naibenta ko na ang shares ko sa kumpanya, sigurado akong magagalit yun. Nay, kamusta na po yung pakiramdam nyo ngayon? Okay na anak. Salamat pala sa patuloy na pag-agapay mo sa akin at sa suporta mo anak. Naku, Nay, sinabi ko naman sa inyo na para sa'yo itong ginagawa ko. Bakit hindi ka mag-asawa? Para magkaroon ka ng sarili mong pamilya. Kung may darating man, bakit po hindi, di ba? Kaso, wala eh. Ikaw naman kasi anak, napakapihikan mo sa lalaki. Huwag naman sanang darating sa punto na hindi ka magkakapamilya at tatanda kang dalaga habang buhay. Naku, si Nanay, kahit naman mangyari yon, nandyan naman po kayo. Ayaw mo nun, hindi po ako mahihiwalay sa inyo. Seryoso anak, di natin masasabi ang panahon na kapag mawala na ako, wala ka nang magiging kasama sa buhay. Huwag mo na nga munang isipin yun, Nay. Isipin na lang po natin na masaya tayo ngayon. Lalo na, nakamit ko na ang pangarap kong buhay para sa inyo. Oo anak, masaya ako para sa'yo. Pero sana, isipin mo din ang sarili mong kaligayahan. Sus, darating din tayo dyan, Nay. May iba tayo anak. Kumusta nga pala si Sir Romeo? May balita ka ba sa kanya? Simula nung nawala siya sa kumpanya nyo? Nasa bahay lang daw po siya, Nay. Minsan po, tumatawag po siya sa akin. Nangangamusta. Ganoon ba? Baka kasi alam mo naman anak ang nangyari sa kanya. Sana malampasan niya lahat ng yon. Yun na nga po, Nay. Sabi ko naman po sa kanya na wag na po siyang umalis. Kaso, siguro nahihiya din. At alam ko naman po yung pakiramdam niya. Oo anak, hindi pa niya siguro tanggap pa sa ngayon ang nangyari sa kumpanya. Malaki po ang tulong na naibigay sa akin ni Sir Romeo, Nay. Kaso lang po, ayaw niya pong tanggapin ang binibigay kong tulong sa kanya. Mabait siya. Ayaw niyang suklian ang naibigay niyang tulong sa'yo. Diyos nang bahala sa kanya anak. Tama po kayo, Nay. Ano? Si Papa? Wala na yung kumpanya sa kanya? Paano nangyari yun? Ayaw mo sagutin pa. Hello? Nabalitaan mo din ba yung pagbagsak ng kumpanya ni Papa? Oo, Brian. Nagulat nga din kami sa nangyari. Bakit hindi sinasabi sa akin ni Papa yun? Tsaka pre, may nabalitaan din ako. Yung kanang kamay ng papa mo, ang balita ko, siya na daw yung namamahala ngayon sa kumpanya nyo. Sigurado ka ba dyan sa mga sinasabi mo? Oo naman pre, siguradong sigurado ako. Anong pangalan niya? Parang Mitch yata yung pangalan niya. Kaya nga mas maganda pre na umuwi ka na dito sa lalong madaling panahon. Para mabawi mo yung nawala ng papa mo. Sige,
Maraming salamat sa impormasyon. Humanda ka sa akin. Napanood niyo yung pating siya. Tsaka yung ano yan, kayo para sama yun. Ma'am. Good morning po. Good morning, Brian. Mukhang maaga ka yatang pumasok. Opo, ma'am. Totoo po niyan. Nintay ko po kayo eh. Ah, ganun ba? Bakit naman? Wala lang po, ma'am. Ma'am, tulungan ko na po kayo sa bitbit niyo. Hindi na, ako na lang. Mukhang nagpapalakas yung lalaking yun kay Ma'am Mitz, ah. Naku, ma'am. Okay lang naman po. Nakakahiya naman sa'yo, Brian. Nagmamagandang loob lang naman po ako, ma'am. Sige, ma'am. Tara na po. Mukhang hindi lang yata itong nagpapalakas kay Ma'am Mitz. May balak pa yatang manligaw. O, Masong, halika nga. Bakit po, ma'am? Sumunod ka sa akin, may ipapagawa ko sa'yo. Sige po, ma'am. Ma'am. Oh, Brian, bakit hindi ka pa umuwi? Hindi pa po, ma'am. Hinihintay po kita eh. Bakit naman hinintay mo pa ako? May kailangan ka ba? Wala naman po, ma'am. Baka gusto niyo po sumabay sa akin. Nandun po yung kotse ko. Akala ko ba mahirap lang si Brian? Bakit may kotse siya? Ano po, ma'am? Sasabay po ba kayo sa akin? Sige na nga. Sasama ka din pala eh. Halika na po, ma'am. Halika, pasok ka muna sa loob. Okay lang ba? Hindi ba nakakaya kay nanay? Hindi, papakilala kita kay nanay. Ay, ate kayo pala. Oh, nasan si nanay? Wait lang po, tatawagin ko lang po. Upo ka muna. Salamat. Brian, gusto mo bang magmerienda muna? Hindi na. Okay lang ako. Iha, nandiyan ka na pala. Mano po, Nay? Magandang araw po. Ano po? Magandang araw din sa'yo, Iho. Nay, pakisabi nga po pala kay Vanessa na ikuha kami ng maiinom. Sige anak, sasabihin ko. Salamat po, Nay. Ma'am. Bago lang po kayo nakatira dito, ano? Oo, bagong lipat lang kami. Binili ko tong bahay na to, nagawa na. Ikaw, Brian, saan ka nakatira? Malapit lang ako dito. Diyan lang, sa kabilang village lang. Kabilang village? Akala kong mahirap lang sila. At malapit lang sa opisina ang bahay nila. Parang may tinatago si Brian. Ma'am. Ba't natahimik po kayo? Nandiyan na pala yung inumin natin. Ate, ito na po pala yung juice. Salamat. Naku, ma'am. Nakakaya naman po. Ano ka ba? Vanessa, pakuha mo naman kami ng makakain. Naku, ma'am. Huwag na po. Okay lang po talaga ako. Busog pa naman po ako. Sige, okay na, Vanessa. Salamat. Sige po, ma'am. Doon muna po ako kay nanay. Tutulong lang po ako. Okay. Ma'am. Nasaan po pala yung tatay niyo? Wala na akong tatay. Simula nung bata pa ako. Simula noon, si nanay nang tumayong nanay at tatay ko. Kaso, nagkasakit siya noon. Kaya hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral ko. Ibig sabihin, talagang mahirap lang sila.
Kaya pala kumapit siya kay Papa. Para kami ng pagmamay-ari niya. Ikaw, Brian, nasaan ang mga magulang mo? Wala na rin ang nanay ko. Ang tatay ko naman, nasa bahay. Nawalan siya ng trabaho. Ha? Bakit naman? Dahil sa'yo. Hindi ko rin alam eh. Pero nabalitaan ko dahil sa isang babae. Siya ang dahilan kung bakit nawalan siya ng trabaho at nawalan din ng pagkakakitaan ngayon. Kawawa naman pala ang tatay mo. Kung sino man yun, sana usigin siya ng konsensya niya. Sana nga bang gahaman kasi yung babaeng yun sa pera. Ang sama naman pala ng babaeng yun. Talagang masama ka. Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo. Babawiin ko lahat ng inangkin mo, lalo na ang kumpanya. Siya nga po pala, ma'am. Mauna na rin po ako. Wala po kasing kasama si tatay sa bahay. O sige, mag-iingat ka. Salamat pala sa paghatid mo sa akin, ha? Nako, wala po yun, ma'am. Sige po, mauna na po ako. Sige. O anak, nasaan na nga pala yung bisita mo? Kakaalis lang po, Nay. Sayang, hindi niya naabutan yung inenda naming merienda. Kaya nga po, Nay. Kasi wala daw pong kasama ang tatay niya. Siya nga pala anak, naniligaw ba sa'yo si Brian? Kayo talaga, Nay. Bakit niyo naman po naitanong sa akin yon? Mukhang iba kasi ang pakiramdam ko sa lalaking yun. Hindi po siya nanliligaw. Nagmamagandang loob lang po siya na ihatid ako dito. Ah, ganun ba? Akala ko naniligaw sa sa'yo anak. Mukha naman siyang mabait. Nay, hindi po kami bagay. Ang bata pa nun para sa akin. Bakit naman hindi? Sa pag-ibig, walang bata o matanda. Basta nag-iibigan kayo. Mas marami pa siyang mahahanap na mas bata pa sa akin, Nay. Ikaw talaga anak. Ayan ka na naman eh. Masyado kang pihikan. Tara na nga sa kusina at magmerienda na tayo. O sige po, Nay. Tamang-tama, gutom na po ako. Pa, naalis na po ako. Oh, papasok ka na sa opisina nyo? Opo, pa. Mukhang maganda yung napasukan mong trabaho, anak, ha? Opo. Maganda talaga. Lalo na pag naibalik ko na kay Papa ang kumpanyang yun. Pa, alis na po ako. Sige, anak, mag-iingat ka. Sige po, pa. Salamat. Mauna na po ako. Saan kaya nagtatrabaho yun si Brian? Berto, halika nga. Bakit po, sir? Alam mo ba kung saan nagtatrabaho si Brian? Hindi po, sir. Alamin mo nga. Sige po. Sige, umalis ka na. Kuya Berto yun ah. Siguro pinapasundan ako ni Papa. Doon pala siya nagtratrabaho. Sir, nandito na po ako sa may hardware. Oh, ba't nandyan ka? Di po ba pinapasundan niyo sa akin si Brian? Ibig sabihin, sa hardware siya nagtatrabaho? Opo, sir. Sige, umuwi ka na. Sige, sir.
Bakit kaya doon naman niya naisipan magtrabaho? Siguro, kung hindi ko lang naibenta ang share ko sa kumpanya, siya na ang namamahala dito. Wala na si Kuya Berto. Ba't kaya late pumasok si Brian? Ma'am, pauwi na po ba kayo? Oo, pauwi na ako. Ikaw, hindi ka pa ba uuwi? Pauwi na ako, ma'am. Gusto niyo, ma'am, sabay na kayo sa akin? Kaso po, motor lang po yung sasakyan ko. Hindi na, Masong. Magpapasundo na lang ako sa driver ko. Sige, ma'am. Kayo pong bahala. Sige na, Masong. Umuwi ka na. Parating na rin ang driver ko. Sigurado po kayo, ma'am? Ayaw niyong sumakay sa motor ko? Mas mabilis po yan. Hindi na. Sige na, umuwi ka na. Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo. Sige, salamat. Ikaw din. Ang tagal naman ni Manong. Tamang-tama. Wala pang sundo si Mitch. Pagkakataon ko na to. Sino kaya to? Ma'am, wala pa po ba yung sundo nyo? Brian, ikaw pala yan. Wala pa eh. Kanina pa ako naghihintay dito. Kung gusto nyo, ako na lang po mag-aatid sa inyo. Naku, wag na. Nakakahiya sa'yo, Brian. Kalimutan yung cellphone ko. Kailangan kong balikan sa opisina. Huwag na po kayo mahiya, ma'am. Baka pumapano lang kayo dyan. Tawagan nyo na lang po yung driver nyo. Sabihin nyo po na nakalis na kayo. Sige na nga. Baka kanina pa naghihintay si nanay. May lakad pa naman kami. Halina po kayo, ma'am. Sakay na po kayo. O sige. Hindi pa pala nakaalis si Ma'am Mitch. Si Brian yun ah. Bakit niya kasama si Ma'am Mitch? Parang iba yung gutob ko dito ah. Masundan nga. Mukhang iba yung dinadaanan nila. Saan kaya sila pupunta? Brian, saan tayo pupunta? Akala ko ba ihahatid mo ako sa amin? Relax ka lang, ma'am. May dadaanan lang tayo saglit. Nandito na po tayo, ma'am. Diba na po kayo? Saan lugar to? Mukhang walang gaanong bahay. Tara na po, ma'am. Ay hindi, dito na lang ako. Ma'am, huwag kang matakot. Hindi ba may gusto ka sa akin? Bakit dito sila pumunta?
Saan ka ba pupunta? Hintayin na lang kita dito. Samahan niyo na po ako, ma'am. Sigurado ako magugustuhan niyo yung gagawin ko. Hindi, Brian. Ano bang nangyayari? Pwede bang umuwi na tayo? Mukhang may balak na masama si Brian. Ma'am, mag-uusap lang naman tayo dito eh. Ayaw mo ba akong makasama? Hindi naman sa ganun. Naghihintay kasi sa akin si nanay. Baka gabihin tayo. Kaya, tara na. Ikaw naman, ma'am. Ano bang iniisip mo sa akin? Hindi naman ako masamang tao. Ang kulit mo naman, Brian. Sinabi ko nang gusto ko nang umalis. Walang aalis! Ano ba, Brian? Nasasaktan ako! Ang kulit mo! Ikaw, ang yabang mo na. Simula nung nakuha mo yung kumpanya, kala mo kung sino ka umasta. Anong sabi mo? Pakilinaw nga, Brian. Hindi ba kanang kamay ka ni Romeo Agustin dati? Oo, bakit? Siyang dati kong boss. Bakit kilala mo siya? Ako lang naman ang anak niya. Sinasabi ko na nga ba eh. Pues ngayon, alam mo na kung anong pakay ko. Dahil sa'yo, nawala ang kumpanya ng papa ko. Anak siya ni si Romeo? Hindi ako papayag na kakamkamin mo yung kumpanyang pinaghirapan ng papa ko. Hindi ko kinamkam ang kumpanyang yon. Anong sabi mo? Alam kong gumawa ka ng paraan para mapasayo ang kumpanya. Teka nga, tawagan ko si Romeo. Hello, Masong. Napatawag ka. Sir, yung anak nyo. Bakit? Anong nangyari sa anak kong si Brian? Sir, kailangan nyo pong pumunta dito. Kasama niya si Mitch. Ha? Paano nangyari yun? Basta, kailangan nyo pumunta dito, sir. I-chat ko na lang po yung address. O sige, salamat. Berto, may pupunta tayo. Sige po, sir. Ano ba, Brian? Gusto ko na umuwi. Makakauwi ka lang kapag lumabas dyan sa bunganga mo na ibabalik mo na sa tatay ko ang kumpanya. Ano bang pinagsasabi mo? Hindi ko nga yun kinuha kay Sir Romeo. Pagmamayari ko na yun. Ayaw mo bang umamin, ha? Akala mo maniniwala ako sa'yo? Alam kong mahirap ka lang dati, kaya paano mapupunta sa'yo yun? Anong ginagawa ni Brian kay Mitch? Oo, mahirap lang ako dati. Eh, yumaman ka lang naman na dahil sa kaibangan mo. Siguro naloko mo rin si Papa. Tingin mo maluloko mo ako? Ha? Hindi mo ako maluloko. Brian, anong ginagawa mo? Baka maputok mo yan. Ano ba yan? Ang tagal naman ni Sir Romeo. Hindi pa dumarating. Talagang ipuputok ko sa'yo to pag di mo inamin yung ginawa mo sa kumpanya ng Papa ko. Isa lang naman yung gusto ko eh. Ibalik mo sa amin yung kumpanya para walang gulo. Maawa ka sa akin, Brian. Ibaba mo yan. Hindi mo kailangan gawin yan. Maaari kang makulong. Malaki ang utang na loob ko sa papa mo. Ayokong mauwi tayo sa ganito. Pag-usapan natin to ng maayos. Please lang, ibaba mo na yan. So, asan yung anak ko? Andun po si Romeo. Tara, punta natin. Brian, please lang, ibaba mo na yan. Brian, anak, bitawan mo yan. Papa, anong ginagawa mo dito? Ako ang tumawag kay Sir Romeo, Brian. Pakailamero ka talaga, Masong. Masyado kang bida-bida. Brian, bakit kailangan pa tayo umantong sa ganito? Pa, alam kong itong babaeng to ang dahilan kung bakit nawala sa'yo ang kumpanya mo. Anak, sandali lang. Magpapaliwanag ako. Anak, bitawan mo yan. Anak,
Kumalma ka. Papaliwanag ako, anak. Nalulung ako sa sugal. Nagamit ko lahat ng pera ng kumpanya. Hanggang sa umabot ng ganito. Muntik nang bumagsak ang kumpanya. Pero sinalba ito ni Mitch. Ano? Paano? Tama ang papa mo. Hindi ko naman intensyon na sarilinin ang lahat ng yon. Sinabi ko kay papa mo na siya pa rin ang mamamahala. Pero Hindi ko na kaya, anak. Nakakalungkot isipin. Pero sana, maintindihan mo. Kaya pinaubaya ko na lang kay Mitch. Pero pa, nandito naman ako. Ba't di nyo man lang sinabi sa akin? Anak, natakot ako at nahiya. Kaya hindi ko nasabi sa'yo noon. Kay Mitch lahat galing yung pera. Kaya pinaubaya ko na lang sa kanya yung kumpanya. Mabait at masipag si Mitch. Nagamit ko yung pera ng kumpanya. Nabaon ako sa utang dahil sa sugal. Hindi ko akalain. Mitch, hindi ko sinasadya. alam mo Brian, kaya ako napunta sa ganitong estado ng buhay dahil sa papa mo. Siya ang tumulong sa akin noong mga panahon na walang-wala ako. Pinaaral niya ako at pinagtrabaho sa kumpanya. Kaya naman nung panahon na sumasahod ako, nag-ipon ako. Kasi sabi ko sa sarili ko, hindi na ako babalik pa sa kahirapan. Balang araw, tutulong ako sa lahat ng mga nangangailangan. Tulad nung pagtulong sa akin ni Sir Romeo noon. Pasensya na. Mali ako nang inaakala. Hindi ko dapat ginawa sa iyo yun, Mitch. Anak, patawarin mo ako. Balak ko naman sabihin sa iyo yun. Kumukuha lang ako ng tiyempo. Pa, ako ang may kasalanan. Kaya dapat makulong ako. Dapat kong pagbayaran ng mga ginawa ko. Walang makukulong. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo, Brian. Bilang ganti sa lahat ng mga naitulong sa akin ni Sir Romeo, patatawarin kita. Salamat, Mitch. Pasensya ka na sa nangyari. Sir, malaki ang utang na loob ko sa inyo. Sana hindi na ito maulit. Ikaw naman, Brian, mahalin mo ang papa mo nang higit pa at huwag mo siyang pababayaan dahil ikaw na lang ang meron siya. Oo, gagawin ko yun. Maraming salamat. Kahit ganun pa man, hindi mo pa rin ako nagawang ipakulong. Naintindihan ko naman na gusto mong mabawi ang kumpanya nyo. Hindi ko naman ito inaangkin. Sa inyo pa rin ito nakapangalan. Hindi. Sa'yo yun, Mitch. Sir Romeo, gusto ko po itong iregalo sa inyo. Hindi ko po hangad ang sobra-sobrang kayamanan. Sapat na po na may sarili kaming bahay at meron pa naman po kaming natitirang ipon. Mabait ka talaga, Ma'am Mitch. Katulad mo si Sir Romeo. Hindi mo na kailangan ibalik kay Papa yun, Mitch. Pinaghirapan mo yun. Kaya sa'yo na yun. Oo nga naman, Mitch. Kayo talagang mag-ama. Sige, ganito na lang. Share na lang tayo doon. Okay ba sa inyo yon? Mitch, pasensya ka na talaga. Sige, wala yon. Sige, tara na. Para makapagtingan tayo. Sige sir, ihanda ko na yung sasakyan. Sige, kunin mo na ito. Sige po. Tara.